Alright. Magandang hapon po sa inyong lahat. Mega love shout out po kay Mami Mercy Caloron. Alright. Kay Audrey Nicole. Ayan, mega love shout out. Kay Nani Sanchez Vlog. Mega love shout out. At kay G Chang Wok, mega love shout out. Haba na talaga ng buho pa. Di pa ako nakapagpagupit. 3 linggo na straight, puro ulan. Alright, kay Kagawad Antonihan, mega love shout out. Kay Biyahing Brankel Sam, mega love shout out. At sa lahat po ng mga OFW, yan, mega love shout out po sa inyong lahat. Magandang hapon. Kay Ma'am Analisa ng Maisog, Malaysia. Ayan, mega love shout out. At sa kay Paul Donisa Official. Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. Magandang hapon. Alright, pakinggan natin ang mga hirit ni Eli San Fernando. Budget ninyo, puro press release, puro cuts. So sa pinakasimpleng paraan po, Madam Chair, pwede po bang ipaliwanag ng DBM papaano nasasabi na makatao at dapat maging makatao ang budget natin for 2027? Second, Madam Chair, Your Honor, patungkol po doon sa ating budget allocation for social sector, nabanggit po natin kanina na ito pa rin po ang nananatiling pinakamataas na sektor sa ating budget. Bagamat kung titignan po natin, meron pong mga departments na nominally ay kinakitaan po natin ng pagbaba, katulad ng DepEd, DOH at DSWD. Ito po ay alinsunod doon po sa ating consideration sa kanilang mga ongoing implementation ng kanilang 2026 GAA. Kabilang na nga po dyan ang malaking bahagi po halimbawa sa Department of Education, ay yung kanila pong astil, hindi pa nagagamit na pondo para sa mga classroom. Kaya kasama po dun sa ating consideration dahil alam po natin na ito ay ipagpapatuloy pa nila hanggang 2027. Nagkaroon po tayo ng evaluation kung magkano lang po muna sa classroom, pero definitely hindi po zero yung classroom provision for 2027. At isang factor nga din po dyan, dahil hindi naman po natin idinadagdag doon sa comparison ng DepEd budget, for instance, yung nabanggit ko po kanina na nakalatag na PPP project for construction of classroom buildings. So ito po ay nakalatag din na i-implement sa 2027. So kung atin pong susumahin at isasama po ito sa equation ay... Ayan, mega love shout out po kay Priscab, hindi makatigil. Kahapon po, galing kami ng Makati, papunta ng Quezon City. Umalis kami ng Makati is 12:15 ng tanghali. Ang tinakbo namin is 12.8 kilometers. Inabutan kami ng alas 4 ng hapon. Dahil baha doon sa EDSA, doon sa may doon sa sinasabi ni General Torre ng MMDA na mayroon daw sila doon nilagay. Mayroon gang nilagay pero doon sa kabila, doon sa nagbabaha, wala silang nilagay. Grabe kahapon. Talagang ang tanghalian ko alas 4 ng hapon. Grabe, kaya nakakapusang ina. Grabe ang namin kahapon. Kita mo yung nung nalagpasan namin yung baha, ala na 3:30 na doon sa may harap ng Kampang Ginaldo. Tapos ang nila, binarahan yung kanal. Dahil galit sa administrasyon, nakakalokong mga katwiran
Simple lang ang katuwiran kasi doon. Mga wala sa hulog ang wala sa sistema ang ano dito sa atin, no? Kasi tingnan na lang natin ano. Sa isang major na kalsada, huhukayin yan, sisimintuhin. Pagkatapos na simento, di maganda na. Kahit kahit klase yung pagkasimento dyan, at least pag bagong simento maganda. Yung hindi pa nagbibitak-bitak. Tapos makita mo mga sunod na linggo, may magbibiak na naman at magbabaon na naman ng tubo. Di ba mga kalukuhan? Pagkatapos simentohin, bibiakin, tapos babaon na ng tubo. O, di wala sa ano, wala sa hulog. Di ba? Kasi kung ang ano natin planado, walang ano, ay di siyempre, pag nahukay na yon at umulan, tatangayin yan talaga doon sa kanal. Tapos sasabihin pa na ano, sasabihin pa na sinasabotahe. Kawalang hiyaan talaga yan, no? Karagdagan pa rin po ito sa DepEd budget. Patungkol po sa DOH, gayon din po sa DA, yun pong bahagi ng pagbaba ng kanilang budget ay attributable doon din po sa kanilang mga infrastructure projects na under 2026, katulad po ng kanilang HFEP ng DOH at ng farm to market roads ng DA, na during the time that the budget was being prepared ay hindi pa nila nasisimulang i-implement. So the DBM has decided na i-maintain yung kanilang level kahalintulad ng level ng HFEP at DA sa 2026 NEP dahil Mayroon po po, batid Madam natin Sorina, na may yung bagyo na kanilang naman parating. implementasyon ng HFEP at farm to market road ay magsispill over hanggang sa 2027. Pero patungkol po doon sa ating mga kaguruan, sa atin pong mga health workers, buo po yung ating provisions. Kabilang na po dyan yung patuloy na pag-create ng mga additional positions, both teaching and non-teaching, yung ating expanded career progression, gayon din po yung ating health workforce allocation ay nananatili pong buo po ang ating suporta po dyan. So Madam Chair, Your Honor, yung nominal decrease po on the budget of these social departments are primarily attributable to the continuing allocation po nila galing sa 2026 dahil hindi pa nga po nila ito nasisimulan. Inaasahan po natin na magsispill over po ito hanggang sa 2027. Patungkol po doon sa budget ng ating mga state universities and colleges, talaga naman pong yung ating atensyon ay nandyan. In fact, kung babalikan po natin, Madam Chair, Your Honor, yung atin pong top 10 departments for this year, if you may have noticed, sabi ko nga po sa aking mga kasama sa DBM, this might be the first, if not the few times that higher education is reflected separately from basic education. Pinapakita lang po nito na hindi po natin kinailangang ilump yung totals ng education sector para lang masabi natin na ito ay yung may pinakamataas na alokasyon sa GAA. So ibig sabihin, basic education itself, malaki po yung ibinuhos natin dyan. Dagdag pa dito yung ating higher education. At katulad po kanina, nung sinasabi nating example, minsan po kasi hindi lang yung GAA or NEP allocation yung mahalagang tignan. Sa higher education po kasi meron tayong tinatawag na special account in the general fund na ginagamit natin or yung HEDF para pang suporta, karagdagang suporta sa ating mga HUCs and colleges. Kaya nga po, we would like to share to the committee rin po na sa tulong po ng GAA ng 2026 na naipasa. In fact, we have already released yun pong SARO para po masettle na natin yung pre-higher education arrears na naipon natin for the last 3 academic years. We would like to report to Congress na nai-release na po namin ang SARO nito sa Commission on Higher Education. Kaya po makakaasa po yung ating mga state universities and colleges na matatanggap na po nila ito mula sa CHED. Hindi lamang po ito galing sa GAA dahil bahagi po nung nirelease natin na halos 10 billion pesos na pambayad ng arrears natin sa FHE ay nanggaling po doon sa special account na
Higher Education Trust Fund. So ito po ay on top of what was allocated into the GAA. At dahil po tayo ay masasabi nating nagbayad ng utang, no, na 3 taon po sa ating mga state universities and colleges, ito po ay karagdagan na kanila pong magagamit. Hindi lang po hanggang December, kundi magpapatuloy po ito hanggang 2027 para po matustusan yung kanilang mga pangangailangan sa operation ng mga state universities and colleges, makapagdagdag ng additional na infrastructure, academic buildings, laboratories, and equipment. So ito pong 10 billion na atin pong inauthorize na ma-release as of last week ay inaasahan po natin na maida-download ng CHED sa ating 108 state universities and colleges starting probably this week. Nako, di nag-uunahan na naman dyan yung mga yung mga kawatan. Kasi na-release na yung SARO. Diba? Nag-uunahan na naman. Alam nyo, kailangan talaga pinipilit nila na pinipilit na talaga nilang pondohan na naman uli yung flood control. Kasi nga, malapit na 2028. Kailangan na nilang mag-ipon. Para saan? 2028. Kasi nga, karamihan tong mga ito, mga nanganganib. Yan ang kanilang para may panggastos sila. Diba? May panggastos pagdating ng 2028. Kaya, asahan nyo na talagang ipipilit yan nila. Kasi yung binabalangkas nila ngayon ng budget is para sa 2027. No? Pagdating ng 2028, mahirapan na sila. Kasi marami ng mga nakabantay. Ngayon nga lang, nagkabangayan kahapon. Kahapon ba? Tama, kahapon. Nagkabangayan kahapon ang si Congressman Eresi at saka si yung appropriation nila si ano na ito, hanapin ko muna ha, itong magaling nating asa na yun, ito yung kahapon. Tinanggal yata nila ay yung Teka, hindi ko mahanap eh. Kahapon kasi itong si Igay Eresi, pinipilit niya na ilabas yung budget ng Congress. Kasi nga sabi niya, nagtatawag tayo ng transparency, accountability. Tapos tayo mismo na mga congressman, hindi natin nilalabas. Hindi natin nilalatag dito sa plenary ang ang ating budget para nalalaman ng taong bayan. Diba? Tama naman yung kay Kong Eresi. Ang problema, parang ayaw nga nilang ilatag kasi nga malalaman yung kanilang no? Yung kanilang mga insertion. Malalaman yung kanilang mga hinihingi na budget. Ayun, sila mismo nagtatakipan sila sa kanilang wala dito oh. Nako. Wala dito.
Kaya nakakalungkot na hanap ng hanap yung hanap ng hanap yung ating magagaling na politiko ng transparency. Tapos sila mismo ng mga congressman, hindi nila nilalabas. Di ba? Sila mismo, yung kanilang budget sa loob ng Congress, hindi nila nilalabas. Di ba? Kaya dapat talaga maano. 'Di ba? Matagal ng panawagan kung transparency. Ilatag nila, 'di ba? Buksan nila ang kanilang libro para sa kanila mismo magsimula. Makongreso man 'yan, masenado. Para pantay-pantay, walang hanap kayo ng hanap na transparency, 'di ba? Tapos ang hinahanapan nyo pala yung kalaban nyo lang. Kayo mismo hindi nyo mismo yung sarili nyo. Diba? At ito pa, desperado na ang prosecution, isipin. At ito dahil nalalapit na ang dahil nalalapit na ang eleksyon ng BARM, no? 25 minutes. Nalalapit na ang eleksyon ng BARM. Ngayon, sabi ni dating General Romeo Poques, no, na papunta di umano ang BARM sa bagong madugong labanan. Kasi nga po, itong mga nakarang araw ay yung isang tumatakbo sa pagka ng BARM ay hindi, boss, okay lang po ba sa'yo? Ano yan? Okay lang po ba sa'yo? Hired kitang hari ng mga engkanto sa Biringan. Bakit ka pa mag-hire kung ikaw mismo ang hari? Mag-hire ka pa ng iba ikaw na ang hari. Itutulak mo pa sa iba, ikaw na mismo. Di ba? Maghahanap ka pa ng iba ikaw mismo mukhang hari na ng engkanto. Oh. Kaya, ayan, sabi nga dito, kasi po itong mga nakarang araw ay nagkaroon ng ambos doon sa isang kumakandidato dyan sa BARM, no? Kaya itong sinabi ni Romeo Poques, ito ang kanyang mensahe, Sabi ni Romeo Poques dito, hindi po ito simpleng away politika. Ito ay maaaring maging malaking banta sa kapayapaan sa Bangsamoro. No? At kahapon, Agosto 15, tinambangan ng mga hindi pa nakilalang armadong tao ang convoy ni BARM Interim Chief Minister Abdo Rauf Samigamban Makakuwa sa Dato Udin Sinsuwat, Maguindanao del Norte. No? Kaso lang nakakalungkot. Nakakalungkot dito. Wala pero naman kasi walang nasugatan. Walang nasaktan, puro sasakyan lang. Hindi kaya ito, yung ambush me. 'Di ba? Kasi kung totoong ambush ito, imposible naman. Loob kayo ng sasakyan. Maliban lang pagtulog yung ng maril. At sabi niya dito, at ang tanong, bakit ngayon? Nangyari ang ambush matapos dumalo si Makakuwa sa isang pagtitipon sa kabuntalan kung saan nanumpa siya bilang miyembro ng Bangsamoro Federalist Party, BFP, at umako sa pamumuno ng partido. Pala siya? Bangsamoro Federalist Party.
Hindi ko alam kung anong ano yung kabila. No? At higit na nakakabahala, diba, no? Ayon dito, September 14 na ang kauna-unahang BARM parliamentary election. Malapit na, no? Ito po yung magiging sukatan na sana ng federalismo, no? Itong BARM na ito. Kaya magandang titingnan natin to kung talagang kaya na ng bawat probinsya na tumayo sa kanilang mga sariling paa bilang isang federalism, no? Kasi kung makaya ng Bangsamoro, bakit hindi kaya ng ibang lugar? 'Di ba? Tapos ang gawin na lang, kung halimbawa man na maging federalism talaga, yung mga walang kakayanan, iyon ang alalayan ng nasyonal. Diba? At sabi niya pa dito, ito ang halala na magtatakda kung sino ang tunay na magkakaroon ng kapangyarihan sa 80 Bangsamoro Parliament. Napakarami, 80 na mamumuno sa Bangsamoro Parliament. Pero may malaking problema, sabi niya. Ang BARM ay isinilang mula sa peace process sa pagitan ng national government at MILF, isang kasunduan naglalayong wakasan ang armadong tunggalian sa Mindanao at ilipat ang pakikibaka mula sa larangan ng digmaan tungo sa demokratikong pamamahala. Ayan, sabi ni dating General Romeo Puques. Ngunit mula nang mapalitan si dating Chief Minister Ahod Al-Haji Murad Ibrahim ni Makakuwa noong 2025, lumalim ang hidwaan sa pagitan ng MILF leadership at ang national government. Bakit? May ano ba dito? May nakikialam ba ang national dito? Diba? Tinanggihan noon ng MILF Central Committee na pamunuan ni Murad ang appointment tinanggihan noon ng MILF Central Committee na pamunuan ni Murad ang appointment kay Makakuwa at nagpahayag ng pangamba sa presidential appointees sa Bangsamoro Transition Authority sa 41 nominee na inendorso ng MILF. 35 lamang ang na-appoint. At noong Hunyo 26, inalis din ng MILF leadership si Makakuwa sa kanyang posisyon bilang military chief ng MILF. Hala. Nagkaroon na talaga ng medyo matinding sa loob ng sa loob ng samahan liderato ng MILF, Ngayon, ang dating magkakasamang mandirigma ng isang kilusang nakikipaglaban para sa Bangsamoro Autonomy ay nasa magkabilang panig ng isang politikal na labanan. Diba? Dapat nagkakaisa ito eh. Pero bakit napasok na ng politika? Makakuwa sa political na labanan, Makakuwa na suportado ng pamahalaang Marcos laban sa mga puwersang kaalyado ni Murad, kasama ang karamihan ng mga leaders at fighters ng MILF. No? At ngayon ay baril nang pumasok sa eksena. Kasi nga nagkaroon na ng ambos. At ayon nga po sa yung kaibigan kong kagawad doon, na nasasakupan sila ng BARM, na talagang hindi maganda itong ni Makakuwa. Ayon yun doon sa kaibigan ko, kagawad po yun. Kaninang umaga po ay nag-usap kami na ang sinusuportahan nga daw nila ay si Murad. Yung si Al-Haj Murad.
Hindi ito si makakuha. Yung tinanggal ng administrasyon ni PBBM. At ngayon ay baril nang pumasok sa eksena. Huwag nating hintayin na maging dugo ang presyo ng halalan. Diba? Ang lalong pagpapagulo at pagpapainit sa sitwasyon ay ang aligasyong kumakalat sa natapos na raw ang eleksyon dahil nakasit na sa computer ang mananalo para maiwasan ang pagdanak ng dugo. Hindi dapat mangyari ang dayaan. Ayun nga, kahit sabihin natin, kung nakasit na nga naman talaga, hindi natin kung totoong nakasit na ha. Pero katulad nung bigyan natin ng halimbawa. Bigyan natin ng halimbawa dito sa Manila sa District 6. 'Di ba? Nanalo yung kalaban ni Bini Abante. Pero anong ginawa ng Comelec? Kinansila yung kanyang proklamasyon na pagkapanalo. Dahil ang idineclare nila ay si Bini Abante na hindi naman nanalo. 'Di ba? Kaya napakalaking napakalaking problema ito kung sakali man na ganun ang mangyari, no? Hinahangad natin ang kapayapaan kasi first time ito na mangyayari bilang federalismong bayan. No? Hinahangad natin na wag naman sana. Pero kung ang Comelec ang gumawa na naman ng paraan, kasi ang lahat ng sabi nga nung kaibigan ko, ang lahat ng pamunuan ng MILF fighters ay sinusuportahan itong si Alhaj Murad. Ayon ito sa kaibigan ko kasi po kagawad siya doon. Talagang si makakuha ay ginawang panlaban ng administrasyon. 'Di ba? Di lumalabas. Nakialam ang nasyonal. Kung nakialam ang nasyonal, maaring ang Comelec makikialam. Diba? Kasi nasyonal yan, parte yan ng nasyonal At kung mangyari man yon, yung nangyari dito sa yung nangyari dito sa District 6 ng Manila, yun ang sinasabi nito ni dating General Romeo Puques na talagang magkakaroon ito ng madugong labanan ulit. Sila na mismo na iisang di ba? Ayon pa dito, kung ang national government ay tunay na naniniwala sa BARM autonomy, dapat itong patunayan iyon sa pamamagitan ng isang malaya, patas, transparent o mapayapang halalan. Paano nga kung pinanghimasukan di ba? Hindi dapat maging instrumento ang BARM ng sinumang administrasyon. Hindi dapat gamitin ang national government para kontrolin ang bangsamoro. Ano ko lang ito, kumbaga sa tingin kong sa tingin ko lang point of view ko lang. Baka hindi ito anuhan ng gobyerno. Talagang hahayaan niyang magkagulo ang BARM election. Alam niyo po kung bakit? Para sabihin na hindi maganda yung balangkas ng BARM autonomy on Muslim Mindanao.
Walang ibang target pa rin dito kung hindi ang Duterte. Hindi nila hahayaan na maging mapayapa. No? Ito po ay point of view ko lang, ano? Hindi nila papayagan na maging maayos ang halalan sa BARM. Kasi nga ang ano, baka gusto nilang palabasin na hindi maganda yung pagkabalangkas doon sa batas ng BARM. Kaya ganun ang gagawin nila. Hindi nila papayagan. Kaya maaari, Sara tayo guys for president. Yes. Mega love shout out kay Kurt Dillon. Opinion ko lang po ito, ha. Baka hindi nila nanaisin na maging maayos talaga ang eleksyon ng BARM. Kasi sasabihin nila na hindi maganda yung pagkabalangkas. Sino ang target? Duterte pa rin. Boss, okay lang po ba sa'yo? Ay, i-heart kita. Sabi ko nga sa'yo, huwag ka nang mag-heart. Ikaw na mismo. Kung, ba't ka pa maghahanap ng iba kung ikaw mismo qualified? Yeah. Sidhay, sabi ni Blas Dalumpines. Ayan, may galap shout out po. Kay Kurt Dillon, kay Blas Dalumpines. Kaya sa tingin ko, hindi talaga nila papayagan na maging maayos ang BARM election. Ito, opinion ko lang ito, ha. Kasi nga talagang walang ibang target dito kung hindi ang mga Duterte. Pasok pa rin. No? At sabi pa nga dito, hindi rin dapat gamitin ng sino man ang armas para makuha ang kapangyarihan. Dapat manggaling sa buto. Dapat naman talaga. Ang problema, kung ang binoto nga hindi naman maupo eh. Katulad doon sa nangyari nga sa District 6 ng Manila. Oh. Nangyari na. Nagsalita na yung tao. Pero anong nangyari? Hindi pinayagan ng Comelec na umupo. Oh, tapos isisigaw nila. Voice of the people is a voice of God. Oh, di ba? Pastor pa naman. Tapos hindi niya tinanggap yung kanyang pagkatalo. Di ba? Ayon pa sa kanya, ang peace agreement ay hindi dapat mauwi sa bagong digmaan. Dapat talaga wala nang digmaan. Paano nga kung pinanghimasukan? Di ba? Kasi nga, may sila ang nila, sasabihin na hindi naging maayos ang pagbalangkas ng Bangsamoro Autonomous Region. Di ba? Ganun talaga ang buhay. Ang tunay na sukatan ng tagumpay ng Bangsamoro Peace Process ay hindi kung sino ang mananalo sa politika. Ang tunay na sukatan ay kaya ba nating maghalalan ng walang baril. Iyon ang pinakamabigat na tanong. Kaya ba? Alam nyo, sa barangayan pa lang, maraming nasasayang na buhay. Sa barangayan pa lang iyon, ha.
Kasi nga, umiiral talaga ang politika kahit saan. Oh. Kaya ba nating magpalitan ng leader ng walang dugo? Oh. Kayang-kaya pag ang nasa taas ay seryoso sa kanilang trabaho. Kaya ba nating tanggapin ang resulta ng halalan dahil alam natin ito ay malinis at tapat? Diba? Kayang-kaya yan. Basta ang nasa taas seryoso sa kanilang trabaho. Kung hindi sila seryoso at may gusto silang sirain na tao, ay mangyayari ang dapat mangyari. Ang ambos kay makakuha ay dapat maging wake-up call sa buong bansa. Wala silang pakialam dyan. Maniwala kayo dyan. EFP, PNP, Comelec, National Government, BARM Leadership, MILF, lahat kayo maging mapagmatsyag. Kasi nga, baka nga itong dalawa, lalong pinalalalim lang ang hidwaan. Di ba? Kasi baka gusto nung isa, ibintang doon sa kalaban. Ang gusto naman nung ang ano naman ng kalaban, wala kaming pakialam dyan. Kasi naniniwala kami sa liderato ng liderato ng MILF. Talagang lalalim at lalalim. Kasi kung mayroong nagpapalalim, no? Huwag nating hintayin magkaroon muna ng panibagong patayan bago tayo kumilos. Diba? Ang BARM ay itinayo para wakasan ang digmaan, hindi para muling simulan ito sa pamamagitan ng halalan sa 2020. Basta I'm sure landslide si Sara. Ayan, sabi ni Blas Dalumpines. Sigurado ako dyan. Alam mo kung bakit? May umiyak na naman eh. May umiyak na naman na congressman kahapon. Alam nyo, nakakatuwa. Nakakatuwa. Kahapon, may umiyak na naman. May umiyak na naman kahapon na congressman. Alam nyo ang sabi niya. Pinaparusahan na tayo ng Diyos. Kaya tayo binabaha ng binabaha. Dahil ang ating vice presidente ay wala nang ginawa kung hindi magsasayaw. Magpunta sa ibang bansa, sa iba't ibang bansa. Ba? May impeachment tayo kung saan-saan na nagsususuot. Nasaan ba siya ngayon? Sabi niya ganyan. Ang galing, di ba? Ang galing nung kanyang mga birada. Hindi niya alam na ang tinatamaan nun ang ating presidente. Na si Presidente Bongbong Marcos. Alam niyo kung bakit? Bakit mo hahanapin ang Vice President na ang presidente na andyan? Ibig sabihin ba ni Congressman Bini Abante, ang presidente natin inutil? Walang kakayanan? Bakit hinahanap niya ang isang vice president? Ang papel ng vice president, Roberts, ano lang yan? Kumbaga, reserva lang yan. Kung nawala ang presidente, saka magti-take over ang vice presidente. Kaya hindi dapat paghahanapin niya ni Bini Abante kung bakit nagkabaha-baha ang Metro Manila, kung bakit tayo binabagyo. Hindi niya dapat hanapin ang vice presidente kasi may presidente tayo. Malakas. Di ba? Malakas ang presidente. Maliban na lang kung alam niya, kung aminado siya, na wala talagang kakayanan ang presidente Marcos natin. Ayon yung kay Bini Abante ha. Inaano lang natin yung kanyang pinagsasabi. At isa pa, bakit daw hindi umaharap sa impeachment? Bakit kailangan humarap sa impeachment? Bakit siya namumblema doon? Hindi nga namumblema yung mga senator judge. Siya problemado siya. Di ba? Kaya
Laki ng problema ni Bini Abante. Di, baka mamaya, yung mama na ito, maedad pa naman na. Baka mamaya, ano ito, sa kakaisip kay Vice President. No? O talagang nakikita talaga ni Congressman Bini Abante na wala na talagang kakayanan si Marcos. Kaya hinahanap niya ang isang Vice President, Sara Duterte, para mag-take over. Napakalakas pa po, Congressman Bini Abante, ng ating presidente. Andyan pa, kaliwat kanan pang interview. Oh, bakit nyo hahanapin ang trabaho ng presidente sa Vice President? Di ba? Ang Vice Presidente, pamalit lang yan sakaling mawala ang presidente. O, sinasabi mo ba na mawawala ang presidente natin? Napakalakas pa po. Kaliwat kanan pang interview. O. Kaya iyak ng iyak ito si Bini Abante. Kasi nga, nakikita niya na walang nangyayari kahit sa impeachment, walang kalatoy-latoy. Wala, as in, wala talaga. Kaya ang ano niya lang, para pikunin ang Vice President. Kaya niya lang nasabi ang mga yon. Gusto niyang pikunin ang Vice President. Ang problema, magkaiba po sila. Ang Vice President ang namimikon sa inyo. Kayo ngayon ang mga pikon. Kaya kayo nag-iiyakan. Isipin mo, congressman ka tapos sasabihin mong ganyan, gusto mong mawala ng papel ang presidente? Ano ka ba naman, Congressman Bini Abante? May presidente pa po tayo, ang lakas-lakas. Tapos gusto mo ngayon mag-take over sa baha, sa Bagyo, mag-take over ang Vice President. Ano ka? May presidente pa. Oh. Yung Vice President namin nandoon, nagpapakain doon sa mga kabundukan. Tinitingnan niya kung anong problema para pag siya nang naupo sa 2028, alam niya na ang gagawin niya. Diba? Ganun lang kasimple, nag-iikot na yan para pagdating ng 2028, alam niya na kung anong dapat niyang gawin. Oh. Kaya wag mong hanapin yung trabaho ng presidente, wag mong hanapin sa vice president kasi may presidente pa tayo. Ngayon, kung gusto mo, i-ano nyo si Presidente Marcos, ipalit nyo si BP Inday Sara, o tapos ngayon magsisigaw ka, sasama kami sa yung magsisigaw dyan, hanapin natin kung bakit hindi nagtatrabaho. Pero sa ngayon, wag muna, kasi hindi pa naman siya presidente. Vice presidente siya. Mayroon pa tayong presidente. Sa 2028 mo na hanapin. Yan. Diba? Congressman Bini Abante, ingay ka ng ingay ngayon. Pasalamat ka, hindi ka na binuto, ngayon nandyan ka pa. Tapos ngayon, paturo-turo ka pa doon sa inyong mga tagasunod doon sa simbahan nyo. Anong moral, ano ang ituturo mo doon na ikaw mismo hindi mo ginawa yung tama? Sinasabi nyo nga voice of the people is a voice of God. Sumigaw na yung tao na hindi na ikaw ang gusto ng tao sa District 6. Bakit ngayon ikaw ang nandyan? Di ibig sabihin, hindi mo sinusunod yung boses ng tao. Di ba? Hindi ka marunong tumanggap ng iyong pagkatalo. Hindi ka karapat dapat na pastor. Dapat pag isinigaw ng tao na hindi ka na gusto, tanggapin mo ng katotohanan. Huwag na kung ano-ano pang mga technical ang anuhin mo diyan. Hindi ka totoong naglilingkod sa bayan. Hindi ka na gusto ng tao .
Kaya nga nanalo yung kalaban mo dahil hindi ka nagusto. O ngayon, ikaw ang nandyan. O bakit ka nandyan? Anong ginawa mo? Dinandaya ka? Di ba? Ganun lang kasimple. Tapos ngayon, hinahanap yung trabaho ng presidente, hahanapin mo sa vice president. Ano ka? Yung magiging presidente namin sa 2028, busy yan. Kasi tinitingnan niya na, iniikot niya sa buong Pilipinas kung ano ang magagawa niya pag siya na ang nakaupo, para alam niya na ang dapat niyang gagawin. Ganon. Kaya, huwag mong hanapin yung vice president dahil may presidente pa tayo. Kawawa naman yung parang sinasabi mong walang kakayanan si Presidente Marcos yan. Ikaw talaga, Congressman Abante, oh. Huwag ganon. May presidente pa tayo. Baka mamaya marinig yan ng presidente. O marinig yan ng mga asungot ng presidente. Bubulungan ngayon yung presidente. Oy, si Congressman Bini Abante parang sinasabing wala kang kakayanan mag-ayos ng mga problema sa nangyayari dito sa atin, ah. Kasi ang hinahanap niya ang vice president, hindi ikaw na ang presidente. Oh, dinasibak ka pa ngayon. Pag binulungan ni Presidente Marcos yung Comelec, oh, ibalik mo yung dating nanalo. O di tapos ka ngayon. Kaya huwag ganyan. Kung Bini Abante, ano? Dapat, nanahimik ka na lang. Bumawi ka sa mga constituent. Kasi galit na sa'yo eh. Oh, isipin mo, eh kung hindi galit sa'yo, di, ikaw ang mananalo. Eh hindi ikaw ang nanalo. Sumigaw na yung tao, hindi mo naman pinakinggan yung tao. Oh. Kaya dapat, hinay-hinay. Nakakasakit ka, sinasaktan mo yung presidente natin. Yung presidente nyo pala. Yeah. Mario Alindihaw. Ayan, shout out po. Abante buhaya kurap na pastor Tiawa. kaya nga eh. Isipin mo, may presidente tapos hahanapan niya ng trabaho ng presidente, ang vice president. Kalain mo ba naman na talaga naman to si pastor eh. O talagang nag-uulyanin na. Kaya daw may bagyo. Tapos ang vice president kung saan nagsususuot. Oh, nagbababaha na ang Metro Manila. Kung saan pa pumupunta na abroad. Hello. Oh. Di ka ba nahiya sa presidente niyan? Presidente dapat ang hinanapan mo, hindi yung vice president. Kasi ang trabaho ng vice president, wala naman talaga. Kasi naghihintay lang yan na wala ng kakayanan yung presidente. Or mawala ang presidente. Or umalis ang presidente. Ang vice president ang magte-take over pansamantala. Ngayon, iyak ka ng iyak, hinahanap mo ang vice president. Pati ba naman sa impeachment? Pakialaman mo pa yung senator judge. Anak ka talaga ng kagwang ka talaga, oo. Alam niyo mga boss, kung halimbawa malapit ako sa presidente, bulungan ko ang presidente, Mr. President. Ano ba naman ito si Congressman Abante? Parang sinasabi kang wala kang kakayanan mamuno ah. Kasi ang hinahanap ang vice presidente. Hinahanap ni pastor yung vice. Baka iniisip niya na wala kang kakayanan yung tawag nito. Wala kang capacity. Wala kang kakayanan maging presidente, kaya ang hinahanap niya yung vice president. Di ba? Hindi sibak siya. Mega love shout out kay Raquel
Creamer. Ayan. Hello po sa lahat. Ayan. Mega love shout out po. Siguro nagsisibante sa kanyang pinagsasabi. Kasi, biruin mo, yung trabaho ng nasyonal, ng presidente, hahanapin niya sa vice president. Kung hindi ba naman tulong gusto si... Ay, nako. Sa bagay, ano pang aasahan mo sa matanda na yan? O, hindi na binoto ng tao, pero nandyan siya. Sinusuka na ng kanyang kadistrito. Ano kayang nararamdaman niyan pag umiikot siya sa kanyang distrito? Sa bagay, hindi naman talaga umiikot yung mga yan. Umiikot lang yan pag eleksyon. Pero kung halimbawa, imagine na lang, kung halimbawa umikot siya, at sabihan siyang, oh, bakit ikaw ang umiikot? Hindi naman ikaw ang nanalong kuman. Hindi naman ikaw ang ibinoto ng tao. Ano kayang mararamdaman niya? Siguro pag ang dali yun uwi ng kanilang opisina, balik ng opisina. Hanapin mo nga ang tao na ito, huwag mong bigyan ng ayuda yan ha, pag ako namigay. Gigil na gigil siguro. Diba? Kaya, ayaw ko kay Pastor, baka dala na ng kanyang pagkakaedad na tao. Diba? Virgilio Fernandez, Colorom Abante, sinusuka ng distrito niya. Kaya nga hindi nanalo yan. Yun na nga Boss Virgilio, Kaya nga nakakalungkot na pati yung trabaho ng presidente, gusto niya ipaako sa vice president. Diba? Oh. Siya na rin ang parang siya na rin ang nagsasabi na ang presidente ay wala talagang kapasidad na gampanan ang kanyang sinumpaan na tungkulin diyan sa ating pamahalaan. Di ba? Parang si Bini Abante na rin ang umaamin sa kanyang kakayanan sa ginawa niya na yan. Di ba? Sa ginawa na niya na yan. Parang kaya kung ako ang malapit sa presidente, talaga yan. Presidente, ibalik mo nga yung nanalo, baka mamaya atin pa yon. Ito parang sinisira ka eh. Parang pinalalabas na wala kang kakayanan. Kasi hinahanap niya ang presidente, sa halip na presidente ang hanapin niya eh. Yung vice presidente hinahanap. So, diba? Natin napaka talaga ng ating mga namumuno sa atin minsan tirada na lang sila ng tirada nang hindi nila alam ang kahihinatnan kung anong kanilang pinagsasabi. Sipin. Pero sa tingin ko alam yan. Posibleng hindi niya alam. Ano yan? Tapos, pinagyayabang niya pa. Wala nang kakayanan yan. Wala nang kakayanan yan. Kita mo, isang beses lang pumunta dyan sa distrito mo. Anong nangyari sa'yo? Disibak ka. Iyon nga lang, hindi natin alam kung nagkaroon ng kung anong naging ng Comelec, bakit nagkaroon ng hukos-pukos. Pero kahit na, dahil kahit kinampihan ka pa ng Comelec, ang napakalinaw doon, hindi ka na gusto ng tao. Yan ang pinaka doon, yan ang pinakamaliwanag doon. Sinusuka ka na sa yung distrito. Kaya talagang kahit saan pang titingnan yan, balik-balik ta rin mo man yan,
Malabo na. Malabo na sa'yo ang ano. Sinusuka ka na ng iyong mga constituent. Ha? Kasi kung gusto ka ng tao, manalo ka. Incumbent? Ibig sabihin, sinusuka ka na. Wala kang magandang nagawa diyan sa iyong mga kadistrito. Kasi kung maganda ang mga proyekto mo diyan, maganda ang iyong pinagagawa diyan, nakailang termino ka na diyan? Pabalik-balik ka na? Oh. Baka 20 years ka na diyan sa iyong distrito. Hanggang ngayon, makita mo diyan ang mga kanal, napakaiitim ng tubig. Diba? Aywan ko kung talagang napakaliwanag naman na sinuka ka na ng tao. Diba? Wala. Ganun talaga ang buhay. Dahil nga hindi ka marunong tumanggap pagkatao, sa pagkatalo pala. Ayun. At iyakin ka pa. Ulitin mo uli yon para magalit sa yung presidente. Ang lakas-lakas ng presidente, tapos yung dapat trabaho ng presidente, hahanapin mo sa vice presidente. Ano ka? Mima ka lang eh. Mima ka lang. Hindi nyo kasi kayang pingunin. Ang katotohanan kasi dyan, hindi nyo kayang pikunin talaga ang vice president. Kahit anong gawin nyo, ang vice president hindi napipikon. Kung hindi kayo ang napipikon, isang salitaan lang kayo, napipikon kayo. Kaya ayun, sorry na lang kayo, hindi nyo kayang pikunin ang vice presidente. At huwag nyong hanapin, dahil kung saan niya nagsususuot, nag-iikot yan. Huwag nyo problemahin ang vice president. Kasi wala naman talaga dapat trabaho ang vice president. Anong nakaata sa kanyang trabaho? Wala naman siyang trabaho. Pero gumagawa siya ng sarili niyang paraan para makatulong. Anong tulong yan? Yung libreng sakay, araw-araw yan umiikot. Yung bus, libreng sakay. Yun nga lang, hindi kayang dahil ang budget nga limited. Pero makita mo naman kung saan ang may kalamidad, nauna silang namimigay. Dito lang sa Metro Manila, kasi nga wala man dito ang doon siya sa mga probinsya, yung mga hindi nyo nararating, yung kayong mga politiko, yung hindi nyo kayang puntahan dahil natatakot kayo. Ayun, pinupuntahan ng vice presidente dahil siya hindi takot. Ganun talaga ang walang kinakatakutan. Kita nyo dyan yung mga congressman na yung puro yung mga salamin, anong tawag nito? Yung mga salamin puro yung hindi tinatabla ng bulletproof. Yung mga sasakyan ng mga congressman lang yun kung kayo mga walang kababalaghan, wala dapat kayong katakutan. Di ba? Ilang congressman dyan ang naka-bulletproof ang sasakyan. Marami. Yung sa EDSA lang yung naabutan namin na sila mismo nagbanggaan. Yung escort na mobile, tapos sumunod yung isang high-ace ba yun? Tapos yung Lincoln Navigator, at saka yung isang patrol. Ayun, sila magkakasama, nagbanggaan sila doon sa gitna ng EDSA. Kaya, sakit ng ulo. Isipin mo, kung isa kang congressman, dati naman ang kasama-sama mo, yung chief of staff mo lang, tapos magugulat ka, may Lincoln Navigator na, ang bodyguard, 4, 6, diba? Pag grabe naman. Anong kinakatakot?
Samantalang dati, kung saan-saan kayo na squatter sumusuot. Ngayon, hindi na kayo makasuot kasi ang bodyguard nyo, 5, 6, 7. Sus, Mariang Garapon. Alam nyo ang nakita kong congressman ditong walang bodyguard na pulis? Si dating Crisologo, si Bingbong Crisologo ng Quezon City. Dalawa lang palagi ang kasama niya. Yung driver niya at saka yung isang pastor. Alam niyo kung anong ginagawa niyon? Kung saan ang patay, doon sila magdadasal. Walang mga kasamang bodyguard. Doon sila, magugulat ka na lang, biglang lulusot. Nandoon, may dala-dalang Bible. Magdadasal doon sa patay. Oh. Iyon lang ang nakita kong congressman na 3 lang sila parati magkasama. Tapos ang sasakyan, Innova. Kaya, yung mga congressman natin, lahat yan nagsimula sa pinakamababa. Pero bakit nung naging congressman, grabe na ang takot nila? Diba? Nagiging makapangyarihan. Kaya talagang marami nang naniniwala na ang porsyentuhan talaga 25 to 30%. Ayon yung kay Mayor Magalong. At siyempre sinigundahan din ni Congressman Libiste na 90% sa mga congressman, pag hindi kontraktor, yung mga kamag-anak ang kontraktor. Ayon yun sa kanila, ha? Kaya siguro nakakabili ng mga Lincoln Navigator. Diba? At yun, umabot na naman tayo sa dulo. Ayan, dami pa sa nating kaso lang, ang oras ko po talaga ay limited. Dahil may trabaho po ako. Alright. Sa lahat po ng dumaan, maraming salamat po sa inyo. At sa mga nag-like, maraming salamat po sa inyo. Sa walang sawa niyong suporta. Maraming salamat po kay Mami Mercy Calunod. Ayan, magandang hapon po. Ingat po kayong lahat. Ngayon, babaya na naman ang malakas na pag-ulan. May bagyo na naman na parating. Kahapon po, grabe, ang baha. Talagang as in, baha talaga. Alright, ingat po kayong lahat. Sa lahat po nang nandito sa NCR, ingat po kayong lahat. Nagbabadya na naman ang napakalakas na ulan. Maraming salamat po at God bless us all.